Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pagpunta at malayong-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asin, ngayon'y naging itim. Ang mga tubig ating kinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Kung tayo'y pumanaw man sa riwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay nagulang. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga bata ngayon lang kong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Saan ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang paghakbang. Dahan-dahang tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahang iangat ang Walang may alam kung bukas nandito pa ba tayo. Kaya hanggat gumigising ka pa, sulitin mo lahat ng gising na yun. Dahil darating ang araw na hindi mo na magagawa yun. Nasa sayo kung anong pipiliin mo, uubusin mo yung lakas mo sa kakatunganga sa bahay o uubusin mo yung lakas mo sa mga makabuluhang bagay. Huwag ka mag-alala kasi kahit saan dyan, may mararating ka. Alam mo na yun. Hindi, ganito kasi yan. Dahil lang alam mong matagal at mapapagod ka, hindi ka natutuloy. Tsong wala kang mararating kung hindi mo pipihitin yung susi sa loob ng ulo mo. Gaano man kataas ang pangarap mo sa buhay, huwag kang matatakot sa pagod at sakripisyo dahil parte yun eh. Hindi ka makakakain ng kanin kung hindi mo sasaingin. Hindi ka makakakain ng ulam kung hindi mo lulutuin. Lahat ng bagay kailangan kilusan mo muna sa umpisa. Hindi tatakbo ang sasakyan kung hindi mo sususian, kung hindi mo lalagyan ng gasolina. Hindi yun tatakbo sa kung saan mo siyang direksyon dapat dalhin. Kailangan kumilos ka. Kailangan ng lakas mo para marating mo kung ano yung gusto mong marating sa buhay. Kasi kung hihiga ka lang dyan, wala mangyayari talaga sa'yo. Hindi pa pwede na inaasal natin lahat sa Diyos na parang nasa Diyos, lagi kong idadasal sa Diyos. Hindi pa pwede yun. Sabi nga nila, di ba, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. So depende yan sa'yo kung ano yung gusto mong kilos. Sabi nga, work smart, not hard. Hard work yung ginagawa mo, pero sablay naman yung mga diskarte mo, wala rin mangyayari, di ba? Smart move yung ginagawa mo, pero swabe lahat. Kailangan mo lang talaga gamitin ng tamang isip at tamang puso sa lahat ng bagay. Ang pangarap, para kang nagtatanim ng puno. Malaki pangarap mo, malaking puno yung kailangan mong itanim. Hindi naman pwede maghukay ka ng mababaw lang. Hindi naman pwedeng konting tubig lang yung ididilig mo dyan. Kung gusto mo ng malaking puno, malaking trabaho ang kapalit nun. At nasa sayo yun. Then pag nagbunga na yun, hindi po pwede na hayaan mo na lang bumunga yan dyan. Hindi. Kailangan pa rin ng maintenance. Ganon din sa atin. Kung ano yung marating natin, nandoon na tayo sa taas, hindi po pwede na halalantutay ka na nandun sa taas. Pag hindi mo diniligan yung puno, magbunga man siya isang beses lang and then sa susunod hindi na ulit. Ganun yung pwedeng mangyari pag pinabayaan natin kung ano man yung narating natin sa buhay. Mawawala lahat sa'yo. Sayang yung oras. Oras kasi ilang oras lang ang binigay sa atin dito sa mundo. Depende sa atin kung saan natin yung nilalaan. Huwag ka matakot sa pagod kasi yung pagod, isang tulog lang yan. Bukas, malakas ka na ulit. Matakot ka sa oras na sinayang mo. Kasi pag lumipas yan, kahit tumambling ka pa ng 100 beses dyan,
hindi mo na mababalik yan. Ano man ang landas na tinatahak mo ngayon, mabagal man ang pag-uusad mo, ang mahalaga, umuusad ka. Hindi, nakastuck ka lang sa comfort zone mo, men, sablay yun. Kailangan mabagal man yung movement mo, pero hanggat umuusad ako, still, umuusad ako. Darating at darating ang panahon na lahat tayo makakarating sa gusto nating puntahan. Pare-parehas lang ang kinakain ng tao, kaya lagi mong isipin na kaya mo rin yung kaya nila. Pero isipin mo rin na bago mo kayanin yung kaya nila, kailangan mo munang kayanin yung kinaya nila para kayanin mo kung ano yung kaya nila ngayon. Gets mo? Ito lang ang kailangan mong gamitin yan. Hindi mo na kailangan lumayo saan-saan mga lupalop ng mundo. Nandito lang sa loob ng bilog na to, ng sekreto ng lahat. Damn, son! Damn! Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game has been packaging. If it got a strange motor, then screaming, then go for prayers, he gon' flip the game over. Next week, I'll probably be hated by the same traders. He gon' kill my pop, that's when I start getting popular. Life is fucked up and turn me to a brain blower. Your bitch. Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no love and that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things, I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about, telling me I should do this, telling me I should do that, telling me things about rap, talking the truth and then stabbing my back, they will knock me off track. No, too many things have been building, been hard to deal with, I just been drinking. Remember my moves in the past, I'm wondering what was I thinking. Lately I'm living in fear, wondering what if the end is so near. All of this shit going on, the shootings are strong, one shot to the head and I'm gone. I'm losing control but I can't let it go, cause I'm trying to get more. And I've been in the moment, I've been in the zone, and I'm moving alone. I don't pick up the phone when my family call, I've been doing it wrong and I don't know what's happening. Trying to get what I just been imagining, getting close and I just been examining all of the fake shit the game is. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bago simulan mission, anong ginagawa, Blaze? Tunay ang kasama, di kailangan actor. Mautak sa aking money, hindi laman ng pagtor. Lay low, pero di mapigil ang ingay. Down as Pinay, ang trabaho niya maghimay. 10 minuto bago alas 4:30. Mga sagabal sa akin, para sa akin komedya. Hindi nakakatakot, nakakatawa. Mga di nila kaya akong nakakagawa. Sila'y pinapawisan, ako ay easy lang. Pag-ibig less kasi medyo busy lang. Atensyong gusto ng ladies minsan ibibigay, pero mas nakatingin kami sa aming BPI. Sige bounce, bounce, benta, bounce. 2 joints parang mafia. Benta, bounce, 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 benta, bounce. 2 joints parang mafia. Benta, bounce. Nakaporma bagong ligo, amoy mo ang sabon. Ako'y nasa kalsada, bebot ko nasa salon. Nakita mo kung magsipag nung nawalan sila ng hope. Di pwedeng habang buhay na magtutulak ng dope. Ngunit pag di gumana etong rap tang, alam ko kung saan pupunta, doon sa